Nagsama-sama ang mga miyembro ng KBP Pampanga Chapter kasama ang pribadong sektor sa annual Oplan Broadcast Stream. 2,800 na mga binhinang puno ang itinanim sa paanan ng bundok ng Mount Arayat sa bahagi ng Barangay Ayala, Magalang, Pampanga. Detalye ng report na ito sa ulat ni Justin Sayo. Maaga pa lang ay dumagsana sa Barangay Ayala, Magalang, Pampanga ang halos 1,000 katao na lumahok sa broadcast streaming project ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter. Aabot sa 2,800 seedlings ang sabay-sabay na itinanim ng mga mamamahayag sa Pampanga nitong Sabado, August 19. Kasama ng KBP Pampanga sa proyekto ang San Miguel Corporation. Ayon kay Benny Ginto, chairman ng KBP Pampanga Chapter, ito ang magsisilbing kontribusyon ng mga mamamahayag para mapagyaman at mapangalagaan ang kalikasan. Hindi lang magbalita ka ng ganito, mag-news ka ng ganito, i-cover mo yung ganito, kundi dapat magkaroon din tayo ng serbisyo publiko sa pamamagitan ng pagtatanim na itong mga magaganda at masasarap na prutas. No? Pagdating ng araw ay talaga namang makakatulong sa ating mamamayan. Bago ang pagtatanim, ay nagkaroon muna ng breathing exercise ang mga kalahok sa pangunguna ni Riza Lagman Lim na isang wellness advocate at yoga teacher. Pagkatapos ng breathing exercise, ay pinapwesto na sa designated seedling at plant area ang mga kalahok. Sabay-sabay sa pagbabaon at pagtatabo ng lupa sa itinanim na puno ng guyabano, kakao at kape. Kasama ng ilang mamamahayag sa Pampanga sa pagtatanim ang mga basketball players, coaches at mga empleyado ng San Miguel Corporation. At kami sa CLTV 36, enjoy rin sa nasabing aktibidad. Inaasahang magbubunga pagkatapos ng 5 hanggang 10 taon ang mga puno. Para ipakita rin ng KBP na kailangan natin linangin ang mga bakante lote sa pamamagitan ng pagtatanim ng iba't ibang klaseng tree. No? Sapagkat ang tree, sabi nga, ay nagbibigay buhay yan. Kaya dapat mahalin. Hinimok din ni Ginto ang iba pang mga media men na makilahok sa nasabing aktibidad para lumaki ang populasyon ng mga nagtatanim. Ako si Justin Sayo para sa Metro Central Luzon News.